Ayos tong grupo na to, ah. Sniper, RS, tapos Rider. Babae pa ating nasa RS. Babae nga. Put. Dalawang bar na lang. Paano ako makakarating nito? Ano ba yan? Hirap ng walang gas. Walang panggas pala. Ay, sana may libreng gas kahit 1 litro lang. Donate na sa mga ano, katulad kong mga dukha. Uy, abot pa. Nice one. Oh. Oh. Makakasama nila yun, ah. Lakbay ano siguro to, Lakbay Pangasinan ba yun? Kasi alas 4 yung take off nila. Tapos papunta na sila sa ano, Anda ba yun? Paikot o Bulinaw? Hindi ko masyadong na ano yung ano nila. Basta banda dun, ruta nila. So what's up, what's up? Good morning pala. Maaga tayo ngayon, papunta tayong Agno. Pagawa tayo ng clutch damper. Kala nila participants ako ng ano, lakbay. May Lakbay Pangasinan nga. Lakbay Pangasinan. Shoutout sa Marshall na yun. Sa mga Marshall dun. Kahit hindi naman, kahit talatado namang di ako ano. Sabagay siguro pinapauna na nila ako kasi baka may dumaan. Yeah! Muntik na yung birdie. Bagal ng motor ko. Ano ba yan?
ano kasi kinabit ko dito eh. Yan tuloy. Wala na yung top speed nya. Pero try ko pag naka mineral oil. Baka sobrang lapot naman kasi nitong fully synthetic. Ay, sorry. Ako. Yung mga nakakatakot yung mga tricycle eh. Kasi akala nila mas mabilis yung pagliko nila kaysa sa sa mga takbo ng mga single. Bilang ko nga na magandang ano to, busina. Yun, lakbay yun, lakbay. Naka-best na yun. Ay! Ano ba naman era eh? Ay, nako, wala na, nabagal na. Blocking pa more. Narangan niya eh. Ah, ano yun? Tulak-tulak? Ah, hindi. Hila-hila pala, hindi ito pala tulak-tulak. Saan na yun? Ayun. Ayun, dalawa sila oh. Tangina, naka 121 na ako. 108 pa lang sa GPS. Maps me to ha, pero try ko yung Google Maps. Wala pero akong Google Maps. My God, ano ba na yan nangyayari sa aking motor? Oh, nakapunta. Uy, tignan mo yun, huwag mong tignan yan. Tangina. Akala talaga nila kasama ako, no? Ba yan? Ba't kasi sumabay ako? Kung siguro alas 5 siguro kumalis, siguro akala nila ako yung first to arrive. Kasi ang aga ko. So nawala na naman sila. Ayok. Daldal ka kasi ng daldal. Nandun talaga ng sniper. Kung dumulas, mapapahiya tayo.
akong bangkingan lang. Hayaan mo na sila. Ay, wag ka tumulas. Ah, baho! Di pala mabaho yun. Daing. Mio. Taragis naman talaga tong mga to. Oh. Mio tapos Fino. Hindi ko alam. Kahit Fino lang oh. Kahit Fino lang, wag ng NMAX. Pwede rin both. Rusi. Wala. No, edit. Lakbay nga. Hi. Ako ba hinahanap mo? Kahit ako takbong sabi lang, kasama ko yung asawa ko. Pagbigyan natin siya. Tingin ng tingin, kanina pa yun ah. Oh, ayan, titingin ulit. Haba pa naman yung daan eh.